Meron po tayo ng official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Moray TV. Kay Sir Ed Verano. Sinkuransa ang atong sangkay na konsyal sa Mondragon, si Konsyal Rodi Galing, papanisan tautros sa aton mahusay na konsyala sa bungto sa Kadarman, si Konsyala Nerissa Daclaw. Kuratsa.
Okay. Salamat, Konsyal Rudy. Saan mo pakimbot-kimbot na kuratsa? Sugatman sa naton siksi na konsyala. Si Konsyala Neren Danlan.